ha? Samantalang noon nung nag-iinom lang tayo eh. Di ba nag-iinom pa tayo? Oo. Nag-abroad ka ba? Oo. Tagal ako sa Ilan na anak mo? Saudi. Ilan na anak Oo. mo? Wala pa. Kakauwi ko pa lang kaya nga umuwi na ako para... Wala ka ng bahay doon? Sa may ano? Sila mami na lang nandun. Sila dati. Dadayuin Dito pala na ka dito. Dito ka pala ha? Oo. Ngayon lang kami dumating. Ngayon lang kami nag-ano. Ha? Ngayon lang kami dumating. Ngayon lang? Oo, ngayon lang. Uwi Kakarating kami lang? ng linggo. Eh, naharap nga kita eh. Kung uno ko tinanong, sabi ko, ano si ano dito, si Iyang ba pangalan mo? Nakalimutan na nga kita eh. Sabi ko, hindi ka na nga daw. Pero alam nila. Dito ako? Hindi ko alam kung saan lugar to. Ito, pinuntahan namin kasi ito. Yasmin, nung lit pa nung umalis ako Marami nung sa ari Karot. eh. Ngayon, may asawa na, naunahan pa ako. Oh. Kamusta yung vlog mo? Kaibigan ko pala, last na nagkita kami 2007 sa doon pa sa Purokpur. Yun. Purok 7 pala 'yon. Shout out. Ah, hello. Yun. Ano mo? Long time Lover Cards. Lover Cards? Oo. Magbablog din sana ako, kaya lang ang dami ng vlogger eh. Di, kompetensya lang yan. Marami. Tumasahod ka na ba dyan? Hindi pa. Hindi ba? Pero marami ka ng followers, marami. Sa YouTube, saka nag-YouTube din ako. Oo nga, napanood nga. YouTube, saka Facebook. Sa asawa mo. Kaibigan ko pala, 2007, ilang years na? 7? Almost. Wala na si Alex, no? Tropa natin. Wala na. Biro yun. Dati kami nagiinom niya, no? Kaibigan ko magmula nung 2007. Saan ang punta mo na? Anong punta mo ngayon ba? Talaga nga no. Oh, may sticker siya. Oh. Kaibigan ko. Talaga nga naman. Buti ka pa. Yan yung pangalan ko sa sa Facebook at saka YouTube. Oo. Galing oh. Dinala ko ng kaibigan ko. Diba dito ba tayo nagkita? Grabe, 2007, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 10 years. 18, 19, 20, 21, 22, Ano? 23, 24. Pupuntahan kita dito ha. 17 years. Dito ka lang ba? Ha? Dito ka lang ba? Oo, nandito lang ako. Ha? Minsan pupuntahan kita bago ako umuwi sa Sabado. Sabado? O, dito ka ba? Ikaw ba nagiinom ka pa ba? Tanong lang. Hindi na, masyado. Ay, ba't hindi ka nagiinom ngayon? Ay, tinigil-tigilan ko na rin. Oh, pero shot. Shot, oo. Oh, Pero yun yung pa rin. talang diretso na Hindi parang sa naman, akin na hindi. talang ubusan ng lakas na wala na. Hindi naman ako sanay. Mag-ano lang. Kalimut dito. Di ba nung sa atin nun, maalala ko, Oo. ubusan talaga ng lakas yan kung magdamagan. Bisitahin kita dito. Ay, sama. Ay, Hello po. ay, kaibigan ko ba? Yung sa pan. Gusto po. Kopi ko, ano kuya? Kopi ko brown. Alam mo, tagal tayo hindi nagkita. Tagal nga, 17 years ba naman? Ilan na anak ko? 4 na. Magkano to, te? 16. Meron kayo soft drinks niyan? Ano bang soft drinks niyan? Ano ba kuya? Ano ba yung anak mo? Alright. Bali, kaibigan ko mga kalabarkada, no? Bali, kasamahan ko dati na nagbabasketball pa lang dun sa may, kung nagbablog tayo dun sa may tabing dagat, may parang pantalan dun. 80? Dun kami nagbabasketball. O sa yung isang kasamahan namin na nagbabasketball nun. Alright mga kalabarkada, no? Bali, nakapagbihis pala kami dahil pupunta pala kami ng Karot dahil makikilibot kami. Bali, dalawa kami ni Mrs. Yung libot pala, ayun yung traditional na kinagawa dito sa amin tuwing mahal na araw. Dahil sa paggunita sa pagliligtas sa atin ni Panginoong Hesukristo. So yun yung pupuntahan natin na makikilibot tayo dahil sa pananampalataya. Alright. Shout out pala dito sa lumang kaibigan ko. Kaya namin hindi nagkita. Nalaw mo ako kaya dapat ma-upload to. Ay, salamat ha. Salamat din ha. Ay, thank you. Madam, thank you. Sige. Ay, salamat ha. Sige. Ingat. Idikit mo na yan para naman makita ko. Okay. Oo. Ito na, i-vlog natin. Alright. Grabing gara ng NMAX, oh. At ano pa rin? Ano bang pinaka-tabis dito? Bang, dami mo na palang na sticker, oh. Oo, andyan na lahat. Team Si Gravity. Team Graffiti. Wow, shout out Team Graffiti. Si Konto, Gmac yata to. Oo. Gmac. Oo.
Kilala ko yan, si G-Mac. Di ba pwedeng ano to, yung maganda-ganda idikit ko yung... Kahit saan dyan. Ay, dito na lang pala. Yun. Ayan o. Dinikit na. Yan o. Yun. Yan. Hindi ko makakalimutan Alright. yan. Ay, salamat Salamat ah. Thank you. Salamat. ah. Sige. Sabado Sige, na. Sabado. Sige. Ayan. Ingat. Bagi, kumusta mo ako kay ate kasi papunta ako dun sa makikilibot. Oh, sige. Sige. Pupunta kami dito, manonood ako eh. Papunta rin kayo ron? Sige. Alright mga kalabarkada, no? So nandito na tayo sa may IFI Church kung saan gaganapin yung tinatawag naming libot, kaso hindi na namin naabutan yung misa. Pero tamang-tama kasi pagdating namin dito tapos na yung misa at magsisimula na po yung libot. Kaya kang. So, tapos na yung misa kaya mag-a-assemble na yung mga tao dito para masimulan na namin yung tinatawag namin dito na libot. Bali, lilibot pala tayo sa buong Karot mga kalabarkada, no? Tapos ilalabas kasi nila yung santo para yun yung ililibot nila dito sa buong barangay ng Karot. Okay. So ayun mga kalabarkada, no? Magsisimula na po yung libot at umusad na sila. Shoutout nga pala sa isang tropa natin dyan. Yan, tropa! Bali, hindi pa tayo nangangalahati mga kalabarkada. So, dito, papasok na tayo dito sa may tabing dagat. Oh, yun, narating na rin natin dito sa may kalsada, dito sa may tabing dagat. Ang daming nagkaabang, oh. Daming nagkaabang ng mga tro.
Bali ang kwan kasi, inaabangan kasi nila itong libot pag ganitong mahal na araw, kaya ang daming nanonood, daming nagkaabang na mga tao para mapanood itong tinatawag namin dito sa amin na libot. Ito pala mga kalabarkada yung lugar kung saan ako lumaki. Ito mismo, itong mismong kinaroroonan ko ngayon. Aray ko. Alright mga kalabarkada na. Bali sakto. Nag-aagaw na yung liwanag at dilim. Kaya nagsindi na kami ng kandila. Mahangin pa rin din. Sindihan mo. Alright mga kalabarkada, so natapos din yung libot. So nakarating na rin tayo dito sa IFI Church. Uy, shout out. That's so, pasok pala tayo dito sa may IFI Church mga kalabarkada para makita nyo naman yung loob ng simbahan.